Sa kaha Karentis, lamang tayo sa kaha. Chase tayo. Sulong sa kanan. Buhin kontra orange. Siguro na doon mo talo, pero nalaban ko rin to. Kasi tiwala pa nila sa load Karentis kasi gusto niya subukan yung load. Yan. Malas man, napili na. Naskan ikaw pa, Pilti. Alas sa talaga Karentis mo. Pilti. O, ano siya, Pilti ka na. Grabe ka Yung na. ginamit yung load yung red. Yan. I-testing natin yung load mo. Gagamba. Pilti lagi na. Kanadakot lagi. Uy! Ala, duma! Gaan. Kaya, Mali na yung isang galaway ka na yung iso. Mahaban na lang yung mali ko. Ikaw, patay pa rin. Malapit pa yan. Saka siya lagi Pilti ka ng taon. Saan naman ni Aldar? yun, papalagpo ka na yung tiso. Hala! Una siya nag-okay na. Malog. Parang